guys, ito na po tayo. Sasara na po natin yung inihaw na pusit with stuff with vegetable. Okay? Guys. Wow. Nagsisisil pa siya. Guys, magandang hapon po sa atin. Ngayon po, ang dish natin for today is inihaw na pusit with stuffing. Okay guys, yun na natin gagawin. Nakapag-chop na tayo ng mga ingredients natin. Ito po siya. Meron tayong diced tomato, chop garlic, chop onion, chop ginger, chop green chili, salt, pepper, calamansi. Okay guys, pagsamasamahin lang po natin lahat ng ingredients. Ito na po, halo ko na siya yung tomato, onion, ginger, green chili, and chopped garlic. Ng salt and pepper. Okay. So, lagyan natin siya ng kalamansi. Now, hahaluin na po natin siya. Ngayon guys, yung remaining kalamansi natin, pwede natin siyang ilagay sa pusit mamaya. Ngayon, i-stuff na natin siya. Guys, nilinisan ko na siya, tinanggal ko na yung yung mga bitukan niya, saka yung parang plastic niya nandito. Tinanggal ko na po siya. Ngayon, i-stuff ko na yung vegetable natin. Okay, gagamit tayo ng barbecue stick. Sukin lang natin dito sa ulo, tapos sa buntot. Okay, yung isa naman po. Okay guys, lagyan na natin siya ng salt and pepper. Upside down.
Okay guys, ready for grill na siya. Guys, okay, padala tayo dun sa grilling item natin. Okay guys, ito na po tayo. Sasara na po natin yung inihaw na pusit with stuff with vegetable. Okay? Guys, wow, nagsisisil pa siya. Okay. Bakit? Guys, luto na po yung ano natin, grilled pusit natin. Okay, hiwain na po natin siya. Sige po. Ready na po yung grilled pusit with stuffed vegetable. So, masarap siya i-partner dito sa sukang dematins namin. Ito yung sukang dematins namin. Ayan, tignan nyo po. Bagay na bagay silang dalawa. Tignan nyo guys. So, salamat po sa panonood.